Hi guys, it's Aya. Welcome back to our channel. Nandito na naman tayo sa kitchen with Mommy. Mommy! With Mommy. NANI?! And magbe-bake si Mommy ng... Ako pala. Magbe-bake kami ng banana loaf. Banana loaf. So, ito yung laging ginagawa ni Mami pag nasisira, pasira na yung mga banana dito sa house namin. So, nagiging banana cake siya, banana loaf, or whatever. Minsan cupcake, ganon. So, ayan. So, mapakita ko muna sa inyo yung ingredients. So, ito yung ingredients. Pakita natin yung ingredients. Siyempre, yung banana. Ayan na siya. Then, brown sugar, flour, raisins, kasi gustong-gusto ni Mami lagyan ng raisins yan. Hindi ko rin alam kung bakit. Walnuts. Alright. Eggs. Cinnamon powder. Baking soda. Oo, and baking powder. And baking powder. So, lahat ng baking. Then, ito, sour cream. Nilagyan niya ng sour cream. Milk. Canola oil and butter. Then, ito, pinrepare na to para pag na-mix-mix na lahat, didiretso na dyan. So, nilagyan niya ng butter sa ilalim. Okay na. Para hindi mag-stick yung ilalagay. Si Mami magbi-mix, tapos ako maglalagay. Yung masarap yung hilaw. Sarap. A few moments later. Tapos na yung pag-mix, so ililipat na siya sa container. Ayan, ready to put inside the oven na.
There it is! It's done! So, ayan. Mga 30 minutes to 45 minutes ata namin siya nag-bake. Ouch! Ouch! Sarap! There it is! Birthday ng lolo ko today, sakto. Kasi aalayan namin siya ng cake. Mahilig kasi siya sa sweets. It's so good. It's so good. It's so good. Happy birthday, Lolo. May ice cream din siya. So, ayan guys, kung gusto nyo i-try yung recipe ni Mami for banana cake or banana loaf, try nyo rin kung gusto nyo. Promise, masarap siya. Masarap talaga siya. So, ayan, thank you for watching. And, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you guys!